Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi love, 11:00 on the clock. Saktong-sakto, bullseye na bullseye. Ibig sabihin, oras na para pagbigyan ng ating biyahe sender of the night. So my love, eto na nga ang biyaheng sinend sa atin sa ating Facebook fan page DJ Lala Banderas. Basahin na natin ang biyahe ni Lay. Hi DJ Lala, sana all 30s na pero parang teens pa din. Yan, gusto ko yung mga ganyan nyo eh. Nakakagana magsalat ng magbasa ng biyahe ninyo kapag ganito yung nababasa ko. Well anyway, hihingi lang po sana ako ng advice. Ako nga pala si Lay. May kaibigan po ako na tinapos yung pagkakaibigan namin ng isang dekada dahil lang sa hindi ko siya napupuntahan or pinupuntahan. Nakakaiyak yung mga pinagsasabi niyang panunumbat. Samantalang hindi niya nakikita ano nga ba ang sakripisyong ginagawa ko para lang sa kanya. Sabi pa niya ako na nga lang daw ang natitira niyang kaibigan, hindi ko pa siya mabigyan ng oras. Di ko alam kung magpapasalamat ba ako o ano. Nasasakal na rin kasi ako sa kanya. Malawak yung mundo ko. Madami akong circle of friends. Hindi para tumutok sa kanya. Pamilyado naman siya. Mahalaga naman tuwing kailangan niya ng masasandalan kahit napakadelikado. Sinusuong ko para lang sa kanya. Hindi niya man lang naisip yun. Nakakalungkot. Bakit ba may mga taong ganito? Ang sakit niya magsalita, lagi siyang nagsiselos pag nakikita niya nga may kasama akong iba. Hindi naman pwedeng sa once a week na magpapakasaya ako sa kanya lang nang sa kanya ang punta ko. DJ, ako po ba ang mali? Gusto ko nga siyang puntahan kaso pakiramdam ko, iniisip ko palang pupuntahan ko siya, hindi na ako makahinga. Ano po ba ang gagawin ko? Well, ganito Lay, no? I wouldn't call your friend toxic. Hindi ko siya i-call ng toxic. Feeling ko yung ayoko din siya itag ng sobrang extreme as possessive. Pero dito na lang tayo sa fair. Oo, bigyan natin siya ng benefit of the doubt kasi kaibigan mo to for a decade. She is scared. Being pamilyado and all, feeling niya siguro yung progress niya sa sarili niya, sa individuality niya, natuldukan na. Kumbaga yung growth niya as a person, growth niya as a woman, natuldukan na nung nagkaroon na siya ng pamilya. Whether we like it or not, some people do feel that way. Na yung personal dreams nila, hindi na nila pwedeng ma-achieve kasi ang linyada ng buhay nila ay iba na. So siguro, ikaw ang connection niya to the outside world, to the social world. Ikaw yung connection niya doon. And having to lose you as well, dahil nga magkaiba na kayo ng mundo, is tinutuldukan na kung ano lang yung mundo na pwede niyang galawan bilang isang nanay, bilang isang asawa, bilang isang taong pamilyado. Nagigets mo ko, my love? And somehow, though hindi niya nakikita yon na she is becoming suffocating para sa'yo, my love, hindi niya intensyon. Parang feeling ko ang gusto niya lang mangyari is every once in a while, she can be her. O diba? Maging siya ay siya. Hindi siya nanay, hindi siya asawa, siya ay siya. Maging kaibigan mo, maging like old times na katsukaran mo, katsismisan mo, o di ba yung mga trip nyong dalawa, go back memory lanes and re-relieve niya yung mga panahon na nakakalamyerda pa siya ng want to sawa kasi right now, siguro a part of her is quite jealous of all the things you can do dahil it makes her realize all the things that she can no longer experience. Naintindihan mo ko, my love. So, naiintindihan ko na naiinis ka because nasasakal ka, but I don't think kasi yun yung nakikita niya. Ang nakikita niya lang, she is being a friend. She just wanna be with a friend. And there's nothing wrong with that. Kasi sa totoo lang, there's nothing wrong with that naman talaga. It's just that hindi niya lang napapansin siguro yung interpretation mo na parang ayaw niya nang magkaroon ka ng ibang kaibigan bukod pa sa kanya. Naintindihan mo ako, my love. It's not that ikaw yung mali. I think this is just a
another case of misunderstanding. Nagkakaroon kayo ng misinterpretations sa actions ng isa't isa. Ang nagiging resulta, nasasaktan nyo yung isa't isa nang hindi nyo sinasadya. You have a genuine friendship in between the two of you. And siguro if ilalagay ko yung sarili ko sa posisyon mo, and siguro i-apply natin sa panahon ngayon, like for example, I have a best friend, if hindi ka pa gaanong follower ng biyahe or ng usapang LDR before, you may have heard her, it's Troyki. O diba? Kung si Troyki at ako ay magkakaroon ng magkaibang mundo, siya ay mapupunta sa ibang trabaho or ako mapupunta sa ibang trabaho. Of course, a part of my heart will be in pain kapag nakikita ko siyang going out with other people and ako hindi ko magawa yon. Hindi kami magkita, hindi kami nagtutugma, hindi at nagtutugma yung schedule niya with other people. Siguro hindi lang kasing extreme ng reactions ni ate, pero there will be a pinch or parang tusok ng karayom kapag pain ang pag-uusapan. Syempre may tusok yon. May tusok yon sa kanya na nakikita kanyang happy with someone else kasi feeling niya sooner or later, she will be replaced. Kasi you will no longer be sharing same experiences eh. Sabi ko nga sa'yo, she can no longer experience what you can experience. She can no longer be there for you as much as those other people around you be there pag kailangan mo. So all she can do is just try to haggle as much time as she can with you, hoping that it will be enough para i-retain yung possession niya sa buhay mo. This is a common case of misunderstanding, my love. And even friends do have to have that deep talk na parang romantic relationship. Gets ko yung nasasakal ka, gets ko yung nahihirapan ka mag-explain, gets ko yung feeling mo ayaw kanyang magkaroon ng ibang kaibigan, nagigets kita dyan, but you need to explain that to her kasi you know within your heart that is not her intention. You know within your heart na she has the purest intention to retain yung pagkakaibigang meron kayo. She is just scared to lose you as a friend. And I hope instead of looking at it negatively by saying na napaka-possessive niya, napaka-overprotective niya, napaka-selosa niya, look at it this way. Habang tumatanda tayo, mas lumiliit yung circle of friends na meron tayo. Mas lumiliit yung mundo natin. Mas kumukonti yung mga taong tinuturing nating kaibigan. And we would want the people that can stay with us for the rest of our lives na maging worthy of our time, worthy of our loyalty, and worthy of our friendship. And only few people can make that cut. Para sa kanya, ikaw na yung kanya. I just hope pwede mong isama siya sa circle of friends that you would wanna retain for the rest of your life. Kasi few lang yan, ate, and I hope you can leave a space for her so she can make the cut. Remember, my love, hindi lang kayo nagkakaintindihan, but that doesn't mean she is becoming a bad friend. I know yung panunumbat part ay dala ng emosyon, pero you know naman na kapag pinagsama-sama lahat ng yon, kapag kaibigan ang pinag-uusapan, lagi mo tong tatandaan. Ito yung gawin mong metro ng sukatan ng pagkakaibigan at metro ng sukatan ng pag-intindi sa kaibigan. If the good always outweighs the bad, then you choose your friend over and over and over again. Believe me, kasi that's what I use in my life. Lalong-lalo na ngayon, nasa 30s pa lang ako, early 30s pa lang to. Pero I'm making sure na yung small circle of friends that I do have in my life are worthy people of my loyalty and love. Kasi I always look at them, even with their quirks, even with their flaws, even with their shortcomings. I'll always use the meter na the good outweighs the bad. I hope you can use it sa kanya din. Okay?
Lay, I hope I was able to help you. I hope I was able to give you a sound advice that you can use para ayusin yung friendship ninyo. Kasi sayang naman yan. O diba? Kumbaga kung yan na yung one type of friendship that you would want to keep for the rest of your life. Like for example, what I had with Troyki. Sayang kung mawawala. O diba? Sayang kung mawawala. Sayang kung mabibitawan mo. So if you can patch things up with her, please do so. Sa mga panahon ngayon, mahirap nang humanap ng tunay na kaibigan. Okay? Love Radio.